Bakit may pa pala yung camera kin? Ano yan? Live camera. Ay ba? What yung palang live camera? Ano mo na eh? Pagpagtalanan eh. Yan o, makaduko yung camera o. O yan o. Ayan pala yan. Ayos yan eh. Ano mo na eh. Kahit talugan na. Nawad nyo may kay. Aki tayo pabanda may o ito o, sa Kenya mo o. Halos Kenya mo eh. Wala mo na eh. Talaga biyasa kong magkain mo, orkulan eh. Oo. Kaya abisas sila po. Paano ko orkulan eh. Halos Kenya mo, katapat tayo. Ang galing ka talaga. Bahay talaga ito ulit. Nyapin eh. Kailangan kasi balang GPS tamo naman. Ay, pero picture na kanyan. Wala may bagay sa pag-picture yan. O ta. Mama saan yung overlap? Oh. Kalat yung may overlap na oh. So masinsin nyo. Oo, masinsin nyapin. Oh. Mas sa tingin kaya kanyan yan. Dakala mo, may kapilan eh. Balo. Wala. Ating Kenya, kaya mo lang. Ito may ka 13 photos niya oh. Ito mo, ililintik. Ito okay ba yan? Kasi bibalik ya okay ba? Ba't yan ibibalik? Ano sabi yan? Agliyahin. Masaping kain na ngayon ha? Eh nakalupan tayo ito pati sinulapo nila ni pakilam eh. Hindi na ka mapapayalben eh. Ang balo nung ibalik niya pa pangali. Sala na oh. Oo, sala yapin. Kaya tama nalbe. Mas makaikin. Mas okay yapin. Kaya mong photo ba ko? Yung live kain oh. Something ya. Diba? Oh, yan banking oh. Banking. Pero kung tutusin eh, na kailangan eh. Nagbalik eh. Kayari na eh. Ay, no signal. Connecting. Itak na mo siya. Paano ka niyan? Lalakad na rin na eh. More na. Mission exceeded. The mission be exceeded and kapit na. Yung CCTV yung ating gawin. Mami sure, sir. Mira oh, kapal mo niya ito daw. Pero may kuha niya kung tutusin. Okay. Pwede na ito, sir. Pwede pa-upload tala nung ating kulang. Eh, may kuha itang kay ka rin. Hindi ako nang bala ka. Okay, 90 attitude. Tapos 3 cm motion blur. Image 21 image. Time limit 15.0. Makuha niya ito. Sabi ko na yan, titak niya, pwede nito. 21 niya po. Walang tataklayo. Walang kambil niya. 23. Wata madasin, madali ka sa mga. Pagkakala na pala natin. Ay, 15 minutes niya yan. Okay, Garo. Meron ko yung itang dahil ko lang makagawa ng ilan din. Mukha yung mga pinto. Malutang kayo. Ganito ang GCB na ito.
Isipi ko. Niya iyan. Po. Naning makabot yung kay. Isipi ko. Yung bunto kayong ganaya. Makakatikit yung So lalam niya kanyan to. Lalam yung batang yung dapat yung elevator. Balik ba?